Good day, my dear students. This is once again your math teacher, Sir Sai. So in our last discussion, we focused our attention on the different terminologies involving sets, right? So in uh, this module, module number two, we will solve problems involving sets with the use of Venn diagram. We will now apply the previous knowledge we gained in our discussion. So some problems in math can be solved by applying the concept of sets. So before that, let's dance and sing. So I know, yung iba sa inyo, magaling sumayaw o gusto yung pagsasayaw. Iba naman magaling kumanta o yung pagkanta. Pero may iba sa inyo, parehas na gusto yung dance. Dancing and singing. So let's have a problem. So I have here two sets. So you have set D and set S. Set D involves the students who like dancing, While set S involves the students who like singing. So, we notice that the two sets intersect. Ayan. So, meron tayong overlap na part. So, ang ibig sabihin, may mga students na gusto yung dancing, meron din gusto yung singing. Okay? So, let's uh, answer some of questions. So, who among the students like dancing only? So, sino daw dito ang gusto yung pagsasayaw lang? So, Uh, to solve or to answer this question, let us look at set D. So, eto yung buong set D. Ano? So, napapansin natin, meron tayong six students. Pero sabi sa problem, ang, uh, sino daw yung mga students na ang gusto yung dancing lang? So, eto kung si Nad, Bert, at Ian kasi, kasala din siya dito sa may set ng singing. So, hindi sila kasali sa ililista na nating elements. So, therefore, the answer for this question So, we have Rose, Angelie, and Rick. Silang tatlo lang. Kasi sila daw yung uh, gusto yung dancing only. Ito lang. Silang tatlo. Next, how about the second question? Who among the students like singing only? So, para kamukha ng question number one, sino naman daw dito yung singing lang ang gusto? So, to answer that, look at set S. So, ang hahanapin natin yung mga students na ang gusto ay yung pagkanta lang. So, singing only. So, we have three elements. We have Jose, Charmaine, and Peter. Sinad, Bert, at Ian, kasali sa singing, pero kasali din sila sa dancing. Ang ang hinahanap ng problem is yung singing lang. So, eto lang sila. So, tatlo lang yan. Next. Who among the students both like singing and dancing? So, sino daw yung parehas gusto yung dancing and singing? So, sila ay si Nad, Bert, at si Ian. And then, the last question, who among the students like dancing? So, kung papansin natin, wala dito yung word na only. Ano? So, sabi to, sino, daw, sa Tagalog, sino daw ang mga students na ang gusto ay dancing? So, you have six elements. So, you have, eto yan, yung buong set na to. So, si Rose, Angelie, Rick, Nad, Bert at saka si Ian. No? So, yan ay isa sa mga examples ng problems na pwede natin masagot gamit yung sets. So, let us remember first yung Venn diagram ng union and intersection of sets. So, itong first natin na image, this is A union B or set A union set B. Papansin natin na ang nakashade ay yung parehas na A at saka yung B. Ayan. Next, we have uh, the intersection of A and B. So, we notice that the shaded part is itong overlap na area na to. So, uh, kapag intersection, hinahanap natin dito yung mga uh, elements na meron si A at meron din si B. A and B. Dito naman sa union, so A or B. So, A at saka yung B. Next. So, sino ba si John Venn? Madalas ko 'tong nababanggit sa iya 'di ba, yung Venn diagram? Actually, si John Venn ay isang English mathematician, isang logician, isang philosopher. So, he introduced the Venn diagram used in the fields of set theory, probability, logic, statistics, computation math, and computer science. So, siya 'yung kumbaga nagpasimula ng paggamit ng Venn diagram. At sinasabi ko nga sa inyo noong nakaraang video, ang Venn diagram Uh, it uses geometric shapes to show the relationship between or among sets. Next, so let's have also a new term, the complement of a set. Ayan. So, kung papansin natin, sabi ito, denoted by, etong simple to para siyang apostrophe. Pwede rin siya may C, o kaya naman, minsan ganito. No? So, ang basa dito, the complement of set A, eto. ito. Tignan nito. So, ang basa dito is the complement of set A, Now, so let us notice the shaded region of the Venn diagram kapag kinuha natin yung complement ni set A. So, eto, kapag sinabi ng problem, what is set A? Or what are the elements of set A? So, ano ka-shade? Yung buong set A. Tama? Pero, kapag nilagyan natin dito ng uh, apostrophe or yung symbol for complement of the set, sorry, what is the complement of set A? Notice, nagpalit. Ano? So, the shaded area is the universal set but not the elements of set A. No? So, ako kukuha natin dito lahat ng elements na makikita mo kay universal set na hindi laman ni set A. Para makabalik na siya na to. Right? Next. Look at this one also. So, kanina, diniscuss natin yan, nireview natin yan. So, kapag A union B, so A or B, ito yung nakashade. Pero kapag A, union B, tapos hinanap natin yung kanilang complement, ang nakashade yung area ng universal set, pero hindi kasama yung A union B. So, eto. Eto lang ang nakashade. No? Kapag naman uh, intersection of A and B, kanina, ang shaded area ay yung gitna, pero kapag the complement of the intersection of A and B, ano napansin natin? So, lahat ng nasa universal set maliban dito sa gitna. Ano? Huh? So, next. Let's have a sample problem. So, meron ako ditong Venn diagram. Ayan. So, we have two sets. Set A and set B. Si set A, dalawa elements na laman niya. 1 and 2. Si set B naman, tatlo. You have 2, 3, and 4. And then, kung mapapansin natin, meron tayong dalawang elements na wala kay A, wala kay B. 5 at 6. Pero, nasa universal set. Ibig sabihin, pag-uusapan din natin yan. Kasali sila sa pag-uusapan natin. So, let us list the elements. So, A union B. A intersection B. And then, kuhanin na natin yung union ni A at B. Tapos, yung, yung uh, kanyang complement. And then, A intersection B complement. So, let us answer. So, for the first one, A union B, A or B. So, ang nakashade doon, yung A at saka yung B. Kaya ang sagot is 1, 2, 3, and 4. For the intersection of A and B, you have 2 only, yung gitna lang. Ngayon, kapag kinuha natin yung A union B tapos naka-complement siya, so, lahat ng nasa universal set maliban sa union ni A at B. So, maliban dito sa mga apat na elements na to, sino pa yung pwedeng makasama? So, yung 5 at saka yung 6. Tapos, how about the uh, complement ng intersection ni A at B? So, di ba kapag intersection ang nakashade itong gitna, eh, bawal nga daw yan. Kung baga, nakakomplement siya. So, hindi kasama si 2, pero lahat ng nasa universal set. So, ang mga elements natin is 1, 3, 4, 5, at saka yung 6. Okay, eto yung ating sagot. Now, let us uh, discuss about the steps no, na kailangan natin pagdaanan kapag tayo ay nagsosolve ng problems using the Venn diagram. Actually, we have four steps. The first one is given. So, after you read and analyze the problem, ilista nyo kung ano yung mga given, ano yung mga information na meron tayo na sinabi ng problem. Next, after nating masusing uh, pinag-aralan yung mga given ng problem, isipin natin or tukuyin natin ilang sets yung gagamitin natin. Ilang grupo ba yung mga pinag-uusapan natin? So, pwede dalawa, pwede isa, pwede tatlo. Ayan. So, it depends sa problem. Next naman, step 3 is we will draw the Venn diagram. So, syempre, dapat i-label na rin natin yung mga Uh, elements na meron yung bawat set. And then, the last step is to answer the questions. Let's have a uh, sample. Sample problem 1. Okay, so I will read the problem. A class of 38 students from grade 7 were surveyed and asked if they have cats or dogs at home. Kapag sinabi natin surveyed, pinanong sila, kayo ba ay mga Uh, owner o meron ba kayong alagang pusa or aso sa bahay? Ang tinanong mga grade 7 daw. Sabi pa sa problem, 10 students said that they have a dog only. 8 students said that they have a cat only. 14 students said that they have both a cat and a dog. 6 students said that they don't have either a cat or a dog. Tapos, we have four questions. How many students have a dog? Letter B, how many students have a cat? Letter C, or the third question, how many students have both a cat and a dog? And letter D, how many students don't have either a cat or a dog? So let us answer. So mula sa problem na 'yan, ang step 1 ay ilista natin yung mga given. So ang total number ng students sa tinanong, na grade 7 students na tinanong is 38. Ito yon 38 students. Sabi din dyan, 10 students have a dog only. 8 students have a cat only. 14 students have both a dog and a cat. And 6 students don't have a dog or a cat. Next, uh, next is step 2. You have determining the number of sets. So, ang pinag-uusapan natin dito ay aso at saka pusa. So, we will need uh, two sets. Right? So, yung isa, labelan natin as na set D. Yung isa naman, set C. D for dog, C for cat. Step 3, withdraw. And then, maglagay na tayo ng numbers. Sabi dito, sampu daw na students have a dog only. Kapag only, dito lang yon So, sampu daw dyan. Sampu meron lang aso. Next, 8 naman daw mayroong pusa only, 8 cats only. Next, students have a dog and a cat, so 14 yan. And then, mayroon tayong 6 na walang aso or pusa, kaya nasa labas siya. So, eto na yung ating Venn diagram. Ngayon, kompleto, uh, sagutin natin yung mga questions. How many students have a dog? So, ang sagot dyan ay 24. So, how come naging 24? Siyempre, ito yung dog, yung buong set D. So, meron kang 10 at 14. So, 10 plus 14, 24. How many students have a cat? So, 14 plus 8 naman yan kasi ito yung buong cat. Next, letter C. How many students have both a cat and a dog? So, 14. Yung parehas merong aso, parehas merong pusa. And then, Ilan daw yung how many students don't have either a cat or a dog? So, meron tayong anim. Next, it's your turn. So, basahin natin yung sample problem number 2. 120 coffee drinkers were asked whether they use cream or sugar in their coffee. 55 of them used sugar. 36 of them used cream. 16 of them used both cream uh, sugar and cream. So, questions. How many coffee drinkers used sugar? Letter B, how many coffee drinkers used sugar but not cream? Letter C, how many coffee drinkers used cream? And letter D, how many coffee drinkers used cream but not sugar? So, basahin nyo, i-analyze nyo yung problem, and then i-post itong video, i-try nyo muna sagutan. So, here is the answers. So, here are the answers. So, step 1, given. So, mayroon tayong 120 people. Not long. 55 used sugar. 36 used cream. 16, use both sugar and cream. Step 2, ilang sets ang kailangan? So, dalawa. Isa para sa set S, isa para kay set C. And then, i-drawing natin. So, 16. Nasa gitna kasi gumagamit sila parehas ng sugar at cream. 39 yung sa may sugar na lang. Baka, saan ako yung 39? 55 yan minus 16 kasi yung 16 nakalista na, na. And then, para naman sa set C, magiging 20 na lang siya sa cream. 36 minus 16 20. And then 45 na naman yung nasa labas. Kapag binilang mo yan 120. So 36 plus 16 plus 20, then yung sagot doon i-minus mo sa 120 kaya 45 ang nasa labas. Then sagutan na natin to, how many drink, uh, coffee drinkers use sugar? So 55. Ito yan, pa, add mo siya. 39 plus 16. How many coffee drinkers use sugar but not cream? 39 Sugar but not cream. So, ito lang yung 39. How many coffee drinkers used cream? So, you have 36. Ito yan, add nyo yun. And how many coffee drinkers used cream but not sugar? Meron tayong 20.